Yun, kahapon naisip ko mag-shoot ng ano, 'di ba, ng parang break time, ko ano yung itsura ng break time. Ito yung paligid talaga na nagkakainan ko during break time. 5 PM, 15 minutes lang na break time every 5. Usok na yun, oh. Wala naman, gusto ko lang may nagbigay ng libre sa akin eh. Makita nyo rin yung mga dumadaan. Ito, may nagbigay ng libre sa akin, Del Monte. Tapos no sugar added, sabi. Magkaiba ba yung no sugar sa ano, sugar free? Siguro magkaiba, no? Kasi dito sabi niya serving size 240 ml, tama naman. Tapos sugar 22 grams. So ang conversion rate ng 22 grams to ml is 1:1 grams to ml. Kaya most likely meron kang every isang ganto 9%, more or less 9 to 10% na sugar sa isang ganto. Yun lang naman, diba? Kaya yung mga bibili na pang-diet, tingnan nyo yung sugar, ano, 22 grams. Nakikita mo naman eh, calories, diba? Sabi yung mga nagpapataba, yung calories saka sugar, 120, 22, diba? Kami yung fiber nyan 4 grams lang, diba? Sipin nyo na lang kung magkano to, tapos bumili na lang kayo ng saging. Mas maganda pa yung saging kaysa dito sa pineapple na to. Bigay lang naman to, kaya pwede ko rin ipamigay. Merienda muna, merienda tayo. Siyempre yung merienda ko, yung sandwich na may palamang saging. Yan, saka smoothies gawa ni Mahal. Babaon lagi sa akin yan. Hindi nakakalimot yan, 2 smoothies kada araw. Medyo mausok ngayon eh. Kanina walang araw, kasi ngayon may araw na. Dapat pala nag-headset ako para maganda yung pagkakakuha ng boses. Timelapse tayo habang nag-break. Tapos na yung 15 minutes na break ko. Hindi pa nga tapos eh, parang 13 minutes pa lang. Kasi syempre, iiga pa, maglalakad, di ba? Saan kong dala? Saan pa tong ano na to? Ito yung itsura ng pababa eh. Kasi umakit pa ako, di ba? Kahit ang kita dun sa ano. Okay. Pasok na ako ulit.